Yun, good morning sa mga ka-frogman. Hindi po ako nakapag-vlog kahapon dahil busy po kami. Kaya yung iba-vlog ko na lang po yung topic kahapon about sa skin problem ng aso. May nag-room po kasi ako na sa tantal na may skin problem siya. So napabayaan siya. Bali, ginroom na rin po namin kung saka gagamitin. Ngayon lang po, ang topic natin for today's video, ano po mga ka-frogman? Simple lang. Yung home remedy na gamot sa may mga skin problem ng aso. Tulad nga po ng sinabi ko, hindi po kasi pare-pares tayo ng estado sa buhay na may pera. Yung iba, sadyang sapat lang. Kaya yung topic muna natin is sa pangmasa na gamot sa ating may mga skin problem na aso. Opo, tama po kayo nang narinig. Yung home remedies lang, yung kayang-kayang bilhin sa mga palengke, sa mga mercury. Ayan. Unang gamot na pwede sa inyong aso po, actually ano po siya, soup. Na pwede mo siyang bilhin kahit saan, sa loob ng CSI, sa loob ng, basta sa lahat ng mga ano dyan. Ngayon, soup siya, isa sang gamot. Kung alam niyo yung soup na Dr. Wong. Opo, ulitin ko yun yung sabon na pwede sa mga aso. Apang tao yun, pwede. Pero pwede din yun sa, ano, sa aso. Dr. Wong soap. Ang bilhin nyo po yung, ano, yung una. Yung kulay yellow, mga ka-fragman. Mura lang naman yun. Depende lang na lang po yun sa bayan. Kasi may minsan sa mga bayan, may mga matataas silang presyo. Dito po kasi sa bandang Mapandan, nasa 50 to 55, hindi po kasi sila pare-parehas. Mas mura sa mga CSI yan, sa loob ng ano, market. Ayan. Ang paggamit naman po ng Dr. Wong soap, mga ka-fragman, madali lang. MWF po, Monday, Wednesday, tsaka Friday. Sa isang linggo, bali, tatlong beses nyo pong papaliguan ng inyong alagang aso. Ang pagpapaligo po sa kanya, yung tubig niya po is maligamgam. Pagkatapos po na sabunin niyo siya buong katawan niya, umaabot po ng mga 10 minutes po na nakababad po muna yung sabon. Tsaka niyo po banlawan ng ano, tubig na maligamgam. Opo, pagkatapos naman po yun, kung napapansin niyo naman pong medyo pagaling na, kung namamaga na po yung anyang skin, pwede na po kayong magbawas ng pagkakaligo niya. Kunwari, sa isang linggo, tatlong beses kayong magpapaligo, pwede nyo pong gawing dalawa. Hanggang sa magiging isa na lang po ang paligo niya. Hanggang makikita nyo naman po yun, mapapakiramdaman nyo sa kanyang skin kung namamaga na ba ito, nawawala na. Hindi naman po kasi pwede yung ano, yung dire-diretso mo siyang papaliguan ng Dr. Wong kasi minsan po nawawala po yung natural oil na kanilang katawan. Kaya may instruction po doon. MWF po ang pagpapaligo sa may mga skin problem po ha. Baka akala nyo po baka minsan kahit mo lang skin problem papaliguan nyo ng papaliguan yung aso nyo. Huwag ganun po. Mawawalan po siya ng natural oil sa katawan. Imbis na gumaling o walang sakit na skin problem yung aso nyo, magkakaroon. Yung doktor mong na sinasabi ko po, para sa may skin problem lang po yun. Opo. Pwede rin, home remedies pa na isa na aking alam. Yung ano lang po, mga sinasabi ko sa inyo, yung aking experience lang po, mga alam pong ginagamot sa aking aso, mga home remedies na. Pwede din naman po yung ano, ivermectin na powder. Pero sa akin kasi, pwede yung pang deworm. Pero basahin nyo po yung instruction doon. Baka po papi pa po yung inyong aso. Ipainumin nyo po ng isang buong ivermectin na ano, hindi po ganun yun. Baka masunog naman po yung ano. Kung wala po kayong alam, pwede po kayong magtanong. O basahin nyo po yung instruction doon. Kasi ang gamit po noon, pang deworm siya, tsaka antay pang ano din siya, nakagamot din siya ng skin. Pero hindi siya, para sa akin, hindi siya masyadong high recommended sa akin. Pwede din naman po yung ivermectin na injectable. Yun yung turok sa ano nila, batok. Basahin nyo din po kung intramuscular or
ano ba yung isa? Basta dalawa kasi yun eh. IS at SC ata ibig sabihin yun. Basta ang SC kasi ang pagkakaintindi. Yun yung... Hindi, nakalimutan. Ano na yun ah? Iba kasi yung sa skin na pangturok. Iba din naman yung sa talagang laman. Ayun po. Ngayon, kung may budget naman po kayo sa may pera naman po kayo, pwede nyo naman pong dalihin ang inyong aso sa veterinary. Ayun po, bali tatlo po yung sinabi ko sa inyo na pwedeng igamot sa may skin problem na home remedies. Pwede po yung ivermectin na pang-inject, pwede naman po yung ivermectin na powder, pwede din naman po yung Dr. Wong. Tulad ng sinabi ko po, hindi po ako expert. Advice ko lang po sa inyo mga kapragman, mga kapwa ko mga aaso, na paggagamit po kayo at hindi nyo po alam, magtanong po kayo at magbasa ng direction dahil mayroon po doon. Ayan po, for today's video, home remedies po tayo, paano maggamot ng may skin problem na inyong alagang aso. Sa susunod na video ko, tatalakayin naman po natin yung ano po, paano sumipat o sumilip ng magandang kalidad na tuta. Ayan po, yun po, hindi ko na po patatagalin yung aking video. Maraming salamat po sa inyo mga kapragman. Sana nakatulong po ako.